The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tama ko oras mismo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA, For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kung inyong maaalala mga kaaksyon, nag-viral ang isang video na kung saan pinagdiskitahan ng dalawang magbarkada ang isang pusa at inagis sa bangin. Agad din itong inaksyonan ng local government at ng Tobacco Animal Rescue and Adoption at tayo mismo ay personal ding bumisita sa kanilang lugar at nagpaabot ng munting regalo sa Tobacco Animal Rescue and Adoption. Ang buong kwento muli nating balikan. Panoorin po natin ito. Sa panahon ngayon ng social media, kabilat kanan ang viral videos. Para maging viral, para sa kasikatan, at para masabing cool, lahat ng maaari mong maisip na pakulo ay iyong gagawin. At para sa dalawang magbarkadang ito, ang ihagis ang isang pusa ang naisipan umanong gawin para sa views. Tila natupad naman nila ang kanilang nais na sumikat dahil daang-daang viewers ang nakapanood nito. Ngunit sa halip na sila ay katuwaan, sila ay nabash at agad na inireport ng mga concerned citizens. At ora mismong tumugon ang Tobacco Animal Rescue and Adoption at ang local government ng Santo Domingo Albay. Ilang tao po ba yung involved dito po sa pangyayaring ito, sa paghahagis po nitong pusa? Pong dalawa na teenagers na involved po dito sa pagtapon kay Miming Ma'am. Kagabi po, we were able to file a complaint na po sa police station na sumasakop sa municipality nila, which is Santo Domingo. Apparently po, maswerte tayo dahil mabilis po yung action ni Mayor. Dali po ang nangyari, while nagja-jot down po yung police officer ng aming complaint, meron na pong nakadispatch na mga personnel to apprehend eto pong dalawang teenagers. So, kagabi po, nakita na namin sila ng personal, nakausap na din po, and since minor, nag-handle po sa kanila is yung Women's and Children's Protection Desk. Under the law po, kailangan po nilang mag-render ng community service. For 6 months daw po, kausap ko po kanina yung social worker. So, magkakaroon po kami ng kontrata kung saan po sila mag-serve ng kanilang community service. Para naman po sa kaalaman po ng ating manunood at tagapakinig, ano po ba yung kaakibat na penalidad? Maaari po bang kaharapin na sinumang lalabag sa batas katulad po nitong pagkakaroon po ng cruelty sa ating mga alagang hayop? Kapag na-prove po regarding sa violation po ng Animal Welfare Act na 3 years imprisonment na po ang magiging penalty. So that ranges po from 6 months to 3 years. Kasi ang tinatawag na
animal cruelty ay hindi lang itong sinasaktan, hindi lang itong pinapatay, kundi pati yung pagdi-deprive sa kanila na pakainin, alagaan, paliguan, Yes po. bigyan ng tubig. Yan din po ay parte din ng cruelty to animals. Tama po, Ma'am Ednalyn? Yes po, opo. Kasi meron din po tayong cases na sabihin natin na alaga yung aso, nakatali sa loob ng bahay, pero hindi naman napapakain ng maayos, walang maayos na shelter, walang maayos na higaan. Still, that is part of torturing the animal. Matapos ang pangyayaring ito, agad ring umaksyon ang local government unit ng Santo Domingo, Albay, at makakausap natin ngayon mula sa kabilang linya ng telepono si Vice Mayor Mark Aguas. Kumusta po ba yung status nitong dalawa pong minor na involved po dito sa pangyayari? Magiging hearing kasi they will be subjected to a 6 months diversionary program because nga merong offense na nakuha yung minor na mga bata. Sa ngayon ay ligtas na ang kalagayan ng pusang inihagi sa bangin at nasa pangangalaga na ng Tobacco Animal Rescue and Adoption. Habang ang dalawang minor de edad ay sasailalim na sa isang diversion program ng Department of Social Welfare and Development. Sa aming pagbisita sa Tobacco Animal Rescue and Adoption, kami ay sinalubong ng mga aso na kanilang na-rescue. Ang ARA started 2021. So kung 2024 magti 3 years na. Start lang siya sa paisa-isang rescue hanggang ito na dumami. At sa aming paglilibot sa lugar, dito namin nakita si Mingming, ang pusa na itinapon sa bangin. Tobacco Animal Rescue and Adoption is a non-government organization. SEC-registered na din po kami. Ang pinaka-aim talaga namin is to create the humane society. A humane society where all animals are treated with love, compassion, and respect. Yung vision namin kasi is more on given a span of time. Malesen namin yung cruelty sa animals. The burden sa mga neglected, sa mga abandoned. We are aiming to inspire other communities, other municipalities, localities na maging more compassionate tayo. Pinagkatiwala sila sa atin ng Lord na dapat pangalagaan natin sila, hindi natin sinasaktan. Mga nagbabalak or merong mga alaga, yung commitment natin sa pag-aalaga, isabuhay natin. Thank you so much po, ako Bicol, especially kay Congressman Saldico for this opportunity, and we are looking forward po to more opportunities. Sa lahat po na mga nagpapaabot ng help, huwag kayong magsasawa. Kasi kami po, nandito lang kami, we will continually stand up for them. Let's work on together as a community. Mariin nating tatandaan na ang kalupitan sa mga hayop ay isang hindi makatuwiran at isa itong mapang-aping gawain. Sa pamamagitan ng pag-aalaga at pagpapakita ng kabutihang loob sa mga hayop, ay maipapakita na rin natin ang ating respeto at pagpapahalaga sa kanilang buhay. Yan mga kaaksyon, kaya sa mga magulang na naandyan, patnubayan po natin ang ating mga anak para malaman nila kung ano yung tama at mali. At sa mga content creator naman, isipin nating mabuti kung ang ating bang content ay makakabuti o makakasama. Samantala mga kaaksyon, dumako naman tayo sa ating satellite office sa Caloocan City. Kasama si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Sir Rudy. Magandang hapon. Magandang hapon po dyan, Mas Tini po. Opo, kasama mo ngayon, Sir Rudy, si Rose Marie Uy, ang kanyang mister na ngayon ay umaharap sa isang klase ng sakit sa puso na kinakailangang sumailalim sa isang operasyon. Magandang hapon po sa inyo, Rose. Magandang hapon po dyan. Opo, Rose, kumusta po yung kalagayan ng iyong mister ngayon? Sa ngayon po, nasa bahay sa makasama dahil magkakasama dahil kaya kailangan ng mausap.
So sa ngayon, ang iyong mister ay nasa bahay. Opo. O, yun. So meron na bang schedule itong operasyon na dapat niyang pagdaanan para naman at least malaman natin kung ano yung pangangailangan or kailangan gawin kay mister para naman ay gumaling na siya sa kanyang sakit? Opo, nabigyan ako kami ng schedule sa October 10. Baka na po. Okay? So, medyo malabo yung dating niyo po, Mrs. Ano? Pwede po ba makilapit yung mikropono sa inyo pong bibig? Opo. Ayun. Bali, naka-schedule na po kami ngayong October 30. Sinabihan kami na kailangan ma-operahan sa namin. Yun po yung naibigay mo. So, nakaschedule na si Mister sa operasyon. Anong klaseng sakit daw po itong sakit sa puso ni Mister na kanya pong iniinda? Ang iniinday mo, yung sumasakay yung bibig niya, konting lakad lang po, nag-testipusan, tapos madaling mapagod. Yung po, kaya kami napilin sa pagsatrabaho. Okay. Yung sinasabi nyo, yung epekto kay Mister ng sakit niya sa puso ay konting galaw lang, napapagod ka agad. Opo. Okay. So, kayo ba ni Mister ay may mga anak na? Opo, meron po kami 3 anak. 3 anak? Lahat po yung, opo. Mga maliliit pa? Puro nag-aaral pa po. Puro pa nag-aaral. So ano daw yung mga sinasabi ng mga anak nyo dahil siyempre yung tatay nila merong sakit, hindi na masyadong kung ano yung dating bonding nila, nagkukulang na ba? Siyempre po kasi unang-una, tapos na kami sa panggastos, nakapunta namin sa ospital, at ano po, talagang tipid na tipid sa gastusin, kinakapos din po. Opo. Okay. Hindi na rin po nakakalabas, kagaya ng dami. Okay, nanay, pakibitawan nyo nga po yung ano ng earphone. Ayan. Pero ilapit nyo lang po, nay. Huwag masyadong para hindi po makulog po yung inyo pong sinasabi. Okay. So, nanay, dating ano yung trabaho dati ni Mister? Dati po isang cable installer. Yung mga nakakabit ng cable na sa satellite po din. Nakakay sila ng bote, sabi po, yun po yung trabaho. Okay. So, sige nanay, so kayo po ay lumapit sa Ako Bicol Party List. Ano po ba yung hinihingi nyo pong tulong para naman po ay matugunan ng Ako Bicol? Lumapit po ako sa iyo tanggapan sa Ako Bicol para po sa pangdagdag na pang-hospital din ng asawa ko kasi kulang na kulang pa po ng pangdagdag. Kaya lumapit po. Para sa hospital bills ng inyo pong asawa. So dahil dyan, balikan natin si Sir Rudy Vizcaya. Sir Rudy, magandang hapon sa muli. Magandang hapon din po muli dyan sa inyo po. Opo, Ka-Rudy, napakinggan niyo po itong sinanay at meron po siyang hiling para po sa hospital bill ng kanya pong mister. Ano po ba yung maitutulong po natin, Ka-Rudy, para po sa kanila? Oo nga po, dito po tayo sa barangay 175, Camarin, Caloocan City. At araw po ng pagbibigay ng tulong natin, pagbibigay ng tulong ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. At higit sa lahat, ito nga isang kababayan natin dito, maaga kanina umaga rito para humingi ng tulong sa atin. At higit sa lahat, ako ay kanya naman na kausap at pinakita sa akin ng kanyang mga dokumento na ganito pala ang problema nila sa ospital at malaking babayaran pa. Higit sa lahat, at ito po ay tumawag kagad ako sa ating buting Congressman Saldico at Congressman Jane Bongalon upang matulungan sa ating kabayan. Ang pinakalubang kagad siya ng 100K para sa kanyang bayarin sa ospital. 100,000, Ka-Rudy, ang ipinagkaloob ni Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List para po dito kay nanay para makatulong po sa operasyon ni Mister. Opo, 100,000 po pinagkaloob po sa kanya ng ating Congressman Saldico. Okay, so wala na po siyang gagawin pa, Ka-Rudy, kundi hihintayin niya na lang yung guarantee letter para naman ay dire-diretsong maidala niya po doon sa ospital. Bukas na bukas po, makukuha niyo kagad din yung guarantee letter doon sa ating tanggapan sa Kongreso. Dahil pinapaprint pa po natin.
Okay? Balikan natin itong si Nanay. Nanay, napakinggan niyo po si Ka Rudy. 100,000 daw po na guarantee letter ang maibibigay po sa inyo para kay Mister. Ano po yung masasabi niyo? Maraming salamat po. Napakalaking halaga ibinigay niyo sa amin. Napakalaking tulong na po sa amin. Dadagdag po sa bayad namin sa hospital. Maraming salamat po sa inyo, Congressman Saltico, Congressman Gil Bukladon, lalo na sa katabi ko ngayon, si Sir Rudy, Saya, ako dito, sa Pagkora, sa inyo pong lahat na bumubuo. Maraming salamat po sa binigay. Opo, Nanay, wag po kayo mag-alala, no po, dahil kami po ay makikipag-ugnayan ulit kay Ka Rudy para naman bukas ay mahawakan nyo na po yung guarantee letter. Sa muli, maraming salamat, Nanay, at sabayan po natin ang panalangin. Salamat po sa inyo. God bless po sa inyo. Ayun, Ka Rudy, hindi talaga biro ang mga operasyon at mga pang-medikal na pangangailangan. Para sa mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon na may parehas na pangangailangan or parehas na pinagdadaan ng alalahanin, especially sa gamutan, ano po yung maaari nilang asahan sa Ako Bicol Party List? Ay, dito po, kung marami pong maasag po sa ating party list. Ang pangasang pong party list ay nagsimula po ng 2010 hanggang ngayong kasalukuyan 2024 ay tuloy-tuloy po ang pagbibigay ng mga tulong para sa mga ospital. Lalo-lalo na po ang ating mga congressman, talaga pong pinupursigin nilang makatulong talaga sa ating mga kababayan. Sa muli, Ka Rudy, maraming salamat sa inyo dyan, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa National Capital Region. Sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo mga kaaksyon, isang pamilya muli ang tutugunan ng ating programa mula sa Caloocan City. Ang buong kwento ng isang bunsong anak na umaasang maitaguyod ang gamutan ng kanyang ama. Yan mga kaaksyon, ating abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa